Ito yung sinasabi ko na marami na siyang gasgas. Ito yung lumang brake shoe. At ito naman yung ipapalit ko. Identical naman siya. Parehas na parehas. Magandang araw mga kaibigan. Welcome back to the channel. And for today's video, share ko po sa inyo kung paano ko papalitan ng brake shoe itong aking Toyota Wigo. Medyo madalas ko na po kasing nararamdaman na umiingit yung preno ko. Lalo-lalo na po pagka umuulan or sa madaling araw, pagka malamig yung panahon, ay maingay na talaga yung preno niya sa likod. Ganon din, alam ko may damage na kasi yung aking brake drum. Pagka kasi nime-maintain ko yan or nililinis ko, marami na ako nakikita mga scratches dun sa surface ng brake drum. So sa tingin ko, normal naman po yun kasi matanda na itong aking sasakyan. Kumbaga part yun ng normal wear and tear. Pero it doesn't mean na kailangan ng palitan o bumili ng bagong brake drum. Kasi may ways pa naman para i-repair yan. Katulad po dito, mamaya pagkatanggal ko, dadaling ko po yan sa machine shop. Ipapareface ko para kuminis. Pagdating naman po dito sa gagamitin kong brake shoe, ito po yung napili ko online. So yan po yung kanyang box. Ito naman po yung kanyang part number. Hindi ko alam kung original tong pyesa na to. Nag-rely lang po ako sa mga magagandang reviews na nabasa ko. At pagdating naman po sa price, medyo mas mahal po ito compared dun sa ibang tinignan ko doon sa online. Para po dun sa mga nakaka-encounter ng same problem sa akin, na maingit na yung kanilang mga preno sa likod, or alam nyo na may mga konti ng scratches or damage yung inyong brake drum, panoorin nyo lang po yung video natin ngayon. Baka sakali makapulot po kayo ng konting idea kung paano i-re-repair yung mga ganitong klaseng sitwasyon. So tara, samahan niyo po ako at gawin natin 'to. So ito yung sinasabi ko na marami na siyang gasgas. Hindi ko lang alam kung nakikita ng maayos sa camera. Pero ito, ang dami ng gasgas niyan. Tapos may isang malalim pa na gasgas dito sa gitna. So dadaling ko to sa machine shop para mapasadahan ito at kuminis. So yung brake shoe niya, okay pa naman. Makapal pa, makinis pa. Kaya lang nga sa tingin ko, masyadong matigas yung kanyang friction material. Kaya ang nangyayari, mas una pang nagagasgas o nauupod yung brake drum. So ngayon, yung mga brake shoe, hindi ko muna alisin yan. Unahin ko na munang mapamachine shop itong brake drum bago ko alisin. Kasi ayoko naman na tanggalin agad dahil may tendency na yung fluid ay mag-leak dito sa kanyang cylinder. Yun nga palang mga brake shoe ko, hindi na yan original. Napalitan ko na yan eh. So second time ko na magpapalit ngayon. So tanggalin ko naman yung kabilang side. So same sila ng condition. Parang mas malalim yung gasgas dito. Tapos ko nang pa-machine shop yung brake drum. So makinis na siya uli. So ngayon, palitan ko na yung brake shoe. So sa mga first time na magtanggal ng brake shoe, tandaan yung maigi yung posisyon ng mga spring. Para mamaya pagka nagkakapit na kayo ng bagong brake shoe, hindi kayo malilito kung saan nakalagay yung mga yan.
ilalim. Ito naman yung spring sa adjuster. Ito naman yung spring dito sa taas. So ito na yung brake shoe. Tapos dito naman nakakabit yung kanyang handbrake. So pwede natin tanggalin to. Nakapasok lang naman ito dito sa slot. Pero sa akin, hindi ko naalisin yan. Dito ko na lang tatanggalin sa shell clip para matanggal ko rin itong brake shoe. Tapos ito naman yung kanyang adjuster. So tandaan niyo yung forma ng adjuster, nakaganyan yan. So yun, napaghiwalay ko na. Dito naman sa cylinder, para maiwasan yung bumuka ng gusto at mag-leak yung fluid, lagyan natin ng cable tie. Yan. Linisin muna natin. Gagamit ako dito ng brake cleaner. Ito yung lumang brake shoe. At ito naman yung ipapalit ko. May kasama na rin siyang shell clip. Identical naman siya. Parehas na parehas. So unahin ko na muna yung dito sa may handbrake. Kapit ko na itong brake shoe. Yan. Tapos lagyan ko yan ng shell clip. Ito na mga adjuster niya. Next ay ito na mga spring sa itaas.
Tapos yung adjuster na ito, papasok natin dito sa butas. Tanggalin ko na rin itong cable tie na nilagay ko. Pasok ko na yung sa mga grooves. Pasok ko na sa loob. Ayan. Tapos, kabit naman natin itong spring sa baba. Okay. Okay. Kabit na natin yung mga lock. So ito doon sa back plate. Pasok dito sa butas sa brake shoe. And then itong lock. So matigas si Presto. Ang ginagawa ko, kumukuha ako ng socket o kaya yung extension ng socket na ganito. Ito yung pinantutulak ko. So lalagay ko muna yung lock. Lagay ko ganyan yung lock. Tapos tutulak ko na itong extension. Ayan, palak na siya. Yung kabila naman. Ngayon, ito namang brake drum. Pagka kinabit natin, kakapain lang natin yan. Kasi yung mga brake shoe, wala pa sa tamang alignment. Dahan-dahanin lang natin hanggang sa pumasok. Ayan o, medyo sumasayad pa eh. Kaya alug-alugin lang natin. Ayan, hanggang sa mag-fit. Ayan. Automatic adjust naman ito eh. Wala na tayong i-adjust. Kung sakaling yung sa inyo maluwag, hayaan nyo lang kasi automatic mag-a-adjust yan. Kusang sisikip yan eh. Kusang bubuka. So okay na to. Balik ko na rin yung kanyang brake drum. Tapos kabit ko na yung mga gulong. Tapos ko na pong ikabit yung bagong brake shoe dito sa Toyota Wigo. At yung ginawa ko pong procedure dyan ay almost the same naman sa mga ibang model o brand ng sasakyan. So sana po may natutunan kayo sa video natin ngayon. And if you like this video, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated every time na mag-upload ako ng bagong video.
So mga kaibigan, maraming salamat and I hope to see you again on my next video. God bless!